Ang ulam po natin ngayon ay napakasarap at nutritious. Rich in iodine. Yan po oh. Sinong relate po dito? Yan. So nagsigang po kami ng etong shell, butiki. Kinukuha po ito sa dagat. Yan oh. Oh, 'di ba? Simple lang po ito. Nilagyan ko lang po ito ng asim nor sinigang dahil wala naman pong real na sampalok. Kaya nor sinigang na lang sa sampalok at saka luya. O, di ba? Tsaka sibuyas. So napakatamis po yung ano nito, yung sabaw, maasim-asim, manamis-namis. O, tikman natin. Sarap. Diba? Ilocano food, the exotic food. Ewan ko sa inyo kung nakatikim na po kayo ng ganito yung mga taga malapit sa dagat. Yun lang po siguro nakakatikim nito. Subukan nyo pong tumikim. Mag-ulam ng ganito. Napakasarap po. Ayan, diba? Sarap-sarap. Shell. Sarap. Kaya na po tayo. Dahil ako ay nagugutom na po kami. Ayan. Diba? Butiki sa Ilocano. Basta shell po ito na galing sa dagat. Na pupulot po sa mga tabi-tabi, mga batu-batuhan, ganon. Lalo na kapag low tide po. Ayan. So, kaya na po tayo. That's all. Thank you for watching. Don't forget to share and follow me for more.